What's up sa inyo mga Aji? Bino. So hindi natin patagalin to. Nakita nyo naman yung title. So Miss Flawless yan. Naka-18 naman to. So pag 17 pababa ka, maigi po lamang na po kayong manood. And yun lang. Enjoy na natin to. So nagkayaan kami ng mga pinsang ko. Lumabas kami. And ito yung Miss Flawless ng BGC. Panoorin nyo na.